Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Dr. Kasem, isa pong internist mula La Union. Welcome po sa ating YouTube channel. Bago po ang lahat, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe po dito sa ating YouTube channel at i-follow na rin and i-like and share yung ating Facebook page para sa mga videos po natin para ma-update po kayo. Sa video pong ito, atin pong tatalakayin kung ano ba itong insomnia, kung ano po ang ating pwedeng gawin. So kung naririnig nyo na po ang salitang insomnia, so umpisahan na po natin. Ano nga po ang insomnia? So ang insomnia po ay isang problema sa pagtulog. Pwede pong nahihirapang matulog, pwede naman pong natutulog nga pero paputol-putol. So, hirap po mapanatili yung tulog. At hindi nakakaramdam ng pahinga kapag sila ay nagising. So, kahit umaga na, parang inaantok pa rin. Parang hindi natulog. Importante pong malaman natin na ang insomnia ay hindi po tungkol sa bilang ng mga oras ng pagtulog ng isang tao. Kasi po, ang bawat tao ay nangangailangan ng iba't ibang dami ng pagtulog. Okay? So, ang importante po dito ay yung feeling yung pakiramdam ng tao na nakatulog talaga siya at nakapagpahinga. May mga iba po kasi na maagang natutulog, maaga ding nagigising, maagang natutulog, late na kung gumising. Meron naman po yung gabi na kung matulog pero mag-aga namang magising. Meron din yung late na natutulog, late din magigising. Depende po sa nakasanayan ng tao. So, ang importante po dito ay yung quality na tinatawag, yung anong tawag dito, yung paraan or yung gaano kaganda yung tulog ng pasyente o ng isang tao. Meron din po tayong tinatawag na short term. Ang short term po, ito ay panandalian, no? Na kapag ang isang tao ay may problema sa pagtulog, usually po ilang araw lang yan o ilang linggo. Short term. So, kung sosobra po yan ng 3 buwan o mahigit pa, ito po yung tinatawag na long term na or chronic. So, may chronic na insomnia na po kayo. Ano nga po ang mga pwedeng simptomas ng isang taong may insomnia? Okay, so ulitin ko po, may problema sa tulog o may problema sa pagkuha ng tulog. So, hindi makatulog yung isang taong may insomnia. Okay, kahit nakahiga na, feeling niya hindi pa rin siya hindi pa rin siya dalawin ng antok. Okay, then syempre, sabi ko po sa inyo kanina, so nakakaramdam ng pagod maghapon. So, umaga pa lang, parang pagod na. Parang hindi siya nakatulog. So, na-encounter niyo po siguro yung mga taong ganun. And, pag hindi po kasi kayo nakatulog ng maayos, yung utak niyo po, hindi po nakapagpahinga. Kasi syempre, kung gising po tayo, gumagana po yung utak, nag-iisip po yan. Pagtulog, okay, hindi po siya ganun nagtatrabaho. So, dapat nakapagpahinga. Syempre, kung hindi po nakapagpahinga yung utak natin, makakalimutin tayo, okay? Hindi tayo makapag-isip ng mabuti. Then, dahil wala po tayong tulog, so, mainitin ang ulo po natin. Then, pwede po tayong balisa, irritable, at syempre, madidepress po tayo kasi hindi tayo makatulog nga. Then, madaling mapagod, parang lutang or walang energy, no? Umaga pa lang, tinatamad ng bumangon, tinatamad ng gumalaw-galaw sa bahay, mga ganyan. And, syempre, kung hindi po nakapagpahinga yung utak natin, hindi tayo nakakonsentrate po, no? Pwede tayong maaksidente, okay? Pwedeng pag nagda-drive ka na inaantok-antok ka, syempre, hindi ka nakakonsentrate sa daan. So, pwede kang mabangga or kaya tumatawid ka sa kalsada. Lutang yung isip nyo po kasi nga hindi po kayo natutulog ng maayos, pwede po kayong mabangga. Okay? Then, pwedeng nag-aalala, no?
masyado tungkol sa kakulangan sa tulog niya, okay. Then so ang pinakaimportante importante po dito ay yung mga simptomas na ito maaring makasama po 'no, nakakaapekto sa mga relasyon natin sa ibang tao o kaya sa katrabaho. Okey, puwede kayong mag-away o matanggal pa sa trabaho. So, paano po makaiwas? So, matulog lamang po ng sapat na haba upang makaramdam ng pahinga at pagkatapos ay bumangon na sa kama. So, kung mararamdaman niyo naman po 'yun, eh, kung okey na po yung pagtulog niyo, okey? So, huwag niyo na pong, habaan yung tulog niyo sa kama. So, may mga tao kasi na kahit maikli lang po yung tulog, parang natulog na rin po sila ng, matagal. Ito yung tinatawag na REM sleep. Okey, so yun po yung magandang tulog. Kahit na mahaba yung tulog mo, pero paggising mo parang pakiramdam mo hindi ka pa natutulog or kulang sa tulog. So, hindi rin po maganda yun. Then, subukan niyo pong, matulog 'no, humiga at bumangon 'no, gumising sa parehas na oras. Kunyari po, natutulog po kayo palagi ng 9:00 ng gabi, gigising kayo ng 6:00 ng umaga. So, masasanay po kasi yung, katawan niyo. So, meron po kasi tayong tinatawag na circadian rhythm. So, yung, 'pag dumating na yung oras na yun, okey, automatic na po yun na natutulog ka at saka nagigising din. Then, kung talagang nakahiga na kayo, hindi kayo makatulog, huwag niyo pong pilitin kasi puwedeng sumakit lang po yung ulo niyo at lalo po kayong hindi makakatulog. So, ang puwede niyo pong gawin, tumayo po sa kama, maglakad-lakad po muna ano, tapos, kung may mga ginagawa kayo, puwede niyo pong tapusin po muna, okey? Tapos kung dalawin na po kayo ng antok, i-try niyo po ulit matulog. Then ito po yung mga kape, tsaa at iba pang pagkain na may caffeine, iwasan niyo po sa gabi, okey? Alam naman na po natin na itong mga ito, stimulant po ito. So, gigisingin po kayo. Siyempre kung uminom po kayo sa gabi, hindi na kayo makakatulog kaya po umaga lang po dapat. Gano'n din po ang alak at paninigarilyo. Then, ang stress din po kasi 'no, nagdudulot po ng insomnia or hindi mahirap sa pagtulog. So, maganda po na lahat po ng problema malutas po bago po matulog 'no. At least, alam niyo po na wala po kayong kaaway, okey, na puwedeng, gumambala 'no, sa pagtulog niyo po. At least peaceful po yung mind niyo. Wala po kayong iniisip na problema. Then ito po, gumawa ng maraming physical na aktibidad, pero iwasan niyo po yung mabigat na ehersisyo kasi energetic po kayo lalong hindi po kayo matutulog. Yung mga kuwan lang po, yung gaya nga po ng paglalakad-lakad, ganyan. Then ito po yung isang importante po dito sa topic po natin 'no, so iwasan po na mag-gadget. So, alam ko po na lahat po tayo 'no, bago po matulog nakahiga na, nanonood ng Netflix, nanonood ng kung ano, gamit ang cellphone, okey nakikipag-chat, nagfe-Facebook, gamit ang mga gadget. Kasi ang gadget po natin may tinatawag po na blue light. Yung blue light po, ito po yung nag-i-stimulate din sa brain natin na hindi tayo makakatulog. So, kung may mga blue light lang naman po yung mga gadget niyo, puwede niyo pong i-activate. Hindi lang po kayo matutulungan na makatulog kundi, um, maiwasan din pong pagsakit sa mata. And then of course, yun nga po, panatilihin po yung mga kwarto niyo na matahimik, na malinis, mabango, at saka kung gabi, patayin niyo po yung ilaw. Kasi kung madilim po, puwedeng mag-secrete yung utak natin ng melatonin. Yung melatonin po ay yun po yung chemical na nakakatulong sa pagtulog natin. Of course, kung nakakaranas po kayo, pakonsulta lang po tayo sa doktor. So, usually, pwede sila magbigay ng mga gamot dyan, okay? Or magbigay ng mga advice, mga counseling, ayan. Okay? So, yun lamang po, no? So, sana makatulong po itong video na ito. So, kung nakakaranas po kayo nito, so pwede po kayong magpakonsulta po sa amin dito po sa
www.pinoymd.online. So ito po muli si Dr. Kasem, inaanyayahan ko po kayong mag-subscribe dito sa ating YouTube channel, paki-like and share na rin po ang ating Facebook page para sa mga iba pang mga tips po or mga usaping pangkalusugan po na pwedeng makatulong po sa atin. So, salamat po. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli nating pagkikita sa next na mga videos. Okay, so God bless us all po.